Adi. Oh, pakatulong ko na, pakatulong ko na lang. Ay, masunod. Ngayon ate Ay, pagsa. mapintoy. Kita, higit pang utana sa ito. Mga saktuan. Ngayon ba di ang pagsa? Ah, teman. Hello guys, buhay sa Mata kapagsahan. buhay sa Bagi ba? Apa kita terus ke? Jangan sih. Hello guys, kami sangat buah banyak. Waray TV sir na siya itong sir. Ano yung mukon? Waray TV. Oray ba ka pasero? Di man hira. Ada mo magkamili di. Ada mo. Waray TV. Waray TV ah. Hello guys, kami sangat. Ayan. Mga taong tambungan. Tambungan na tambungan. Puto. Oh, ha? Ha? Mga Sinila. budsan. Sa amon, budsan. Pino man iba. Pira. Thank you ah. Masakay ka di. Oh, sakay dito. Pagsangan itong darsyo. Ito po sir, sakayan pupunta sa Bye bye. Bye bye. Ay man, ito na siya. Biringan ko mo. Kita. Tara. Siya na ito. Bye bye. Bye sangat. Bisa nga dito nga. Di mo sa nga mahusay siya na ito. Hello guys, buhay sangat. Oh, Waray TV. Waray TV, hadi man. Waray TV. Waray TV kay pobre. Okay. Kanila, tikay na. Small pump boat. Dito yung motor. Kasi ala sa napulo daw katamo. So yan. Okay. Mukhang sulok yung pupunta nating bayan. Mukhang hindi tayo makakawin ng buhay ah. Bilang kay Luis. Padala kita duli o kay bata pa ito. Gamot. Siguro na kaluya lo sila. Sunog ngayon ang awang beauty design. Okay. Oh, yan. Ado. Pisot pa mo kandulong. Ano pisot nga nakaburod na ito? Ayan. Pisot na. Tidung na sa Pantalansan. Pagsanghan West Samar. Okay. Oh, ayan. Dito kita nakadayo. Hi vlog. Okay. Ano mga Sanghan. Waray TV. Wala. Waray. Puro balabag lang ini. Okay, tara. Dito. Welcome. Pagsanghan Samar.
start at 2022 buwan. Miyerkules kan Pakuling o Miyerkules kan Batlis ng Cebuano as Wednesday. Ang magsisilabo ang ini. Yes, iulong itinyo na patron. But I was thinking na as this is Misa, kaya sa 2022, 10 o'clock man sa kaga. But then knowing that the Anastras Neo and Vicar General don't read books, so you cannot make it. So I have to read books my life just to be with you today. Firstly, to maintain your vital statistics at 24, 24, 24 no more. Para tatlo Coca-Cola bago yan ang grounding value. Ang mga pag-intermittent fasting, pagkamutin ito worldly. If you're moving Advance your kids' brain development with the break.